Hello po, andito po kami ngayon sa Del Gallego, Kamsur at hindi po kompleto ang aming punta sa Bicol kung hindi po kami dadaan dito sa may kainan restaurant na style turo-turo. Halika, samahan niyo po kami at tingnan natin kung ano ang mga bagong lutuin nila. Ay, sarap dito. Hold up. Hello, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back to my channel, Mommy Flo! Bago po kami dumiretso sa Bicol, ay minabuti po namin mag-stop over muna dito sa may kainan, dito po sa may Del Gallego, Kamsur. At dito po ay isang restaurant na turo-turo. Ituro mo at iinit ko. Yan po. Masarap po ang pagkain nila dito, lutong bahay, pero hindi mo masasabi na pambahay lang dahil parang restaurant naman ang lasa nito. Siyempre po, nabighani po ako sa kanilang pagkain, pero mas nabighani po ako sa pagkakagawa ng kanilang restaurant. Hindi po kalakihan ang restaurant nila, pero makikita mo po kung paano ang pagkakagawa. Ang kanila pong wood tiles, oh my God, napakaganda po. At masasabi mo po na talagang pinaghandaan talaga nila ni Lilok at ang gumawa po niyan ay talagang isang henyo. Napakaganda po ng pagkagagawa. Yan pong second floor na yan po ay kailangang wala tayong tsinelas, papanhid at ito po ay nakaupo kung kakain tayo. Ito po ay parang sa isang Japanese restaurant, kumbaga, na nakasulagmak lang. Wall to ceiling po, talagang napakaganda. Ako'y tuwan-tuwa. Gustong-gusto ko po kasi ang wood, kaya makintab-kintab, ay nako. Kaya halina po kayo at ipapasyal ko po kayo sa munting restaurant nito. Pero napakaganda po. A few moments later. At ilang saglit pa po dumating ng aming pagkain. Ito po ay ang kanilang version ng kanilang palabok. Napakasarap po. Honest, totoo, napakasarap po ng kanilang palabok. At
At syempre, nasa Bicol po tayo, wag po natin kalilimutan na umorder ng ginataan. Ito po ang yellowfin nila at syempre, lalong-lalo na po ang kanilang Bicol Express. Pero itong Bicol Express na ito ay wala po siyang gata, kundi parang ginisa siya, pero ang sarap. Parang may gata na walang gata. Ewan ko po, basta hindi ko ma-explain, napakasarap niya. Dito po sa may kainan, ito po ang number 1 na favorite ko rin. Ito pong kanilang malutong-lutong na hipon at isinasawsaw po yan sa suka na mahalang-halang. Ay naku po, ang kanin, kulang na kulang yan. At syempre po, para hindi mahirinan, meron po kaming cucumber calamansi juice. Ay naku, masarap. At meron po kaming free na sabaw, sinigang po. Ay naku, Diyos ko po, ina ng awa. Paano ba naman ako magdadayat niyan? Napakaganda nitong restaurant nyo. 2003 ka, ma'am. 2003. Umuwi po kami dito. Mga once a month ganon ay talagang nadaan kami dito. At ang paborito ko dito din ay ang inyong sinigang na ulong. Napakasarap din ang inyong gata. Ano kaya nito yung may Bicol Express? Napakasarap. Ibang klase, ibang klase. Ano pong name nyo? Marlene po. Marlene. So, ito pong taas nyo restaurant din. Opo, pero ngayon ma'am kasi mainit. Kasi ano parang Japanese style daw yung mga nakalimutan sa floor. Kaya po, hindi pwede ang chanelas. Ano po? Pero ngayon po kasi mainit dahil mabago po kasi na yung sila. Ilan po ang restaurant nyo na ganito? Bali, dalawa po. Isa sa Tagkawayan. Tagkawayan din. Saan po sa Tagkawayan? Malapit po sa kalye? O, Ay, hindi po. Papasok ko po ng bayan ng Tagkawayan. bayan ng Tagkawayan. Kaya mas maganda po yung Napakasarap po ng pagkain nyo. Okay. Ma'am, salamat po ng marami. It's my pleasure. Ito po yung Kaya kami, nagki-catering din po kayo. ngayon po meron kami. Salamat sa time nyo. Salamat po. Pagkainit-init po dito. Pero hindi naman po ako nagko-complain. Pero ang init. At sa David Floon, masasabi niya sa ating Masarap yung pagkain. napakasarap. Ito po ang kanilang mais kunyelo. Meron pong mais sa ilalim at sa ibabaw naman po ay may cereal. Kaya sa inyo pong lahat, samahan nyo po kami sa aming road trip, food trip ni Daddy Flo. Po lahat na magta-travel po dito po sa Parting Norte, sa Daet, sa Bicol, dumaan po kayo sa Mi Kainan Restaurant. Ito po ay nasa Del Gallego. Del Gallego. Camarines. Camarines Sur. Ito po ang sarap-sarap talagang ayos na. Okay, maraming salamat po at mag-ingat pa rin po tayo at God is good all the time. Peace.